Nagpatupad ang ilang kumpanya ng langis ng big-time oil price hike epektibo ngayong araw. Samantala, bumaba naman ang presyo ng kada kilo ng galunggong dahil sa dami ng supply. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. CJ, alas 6 kaninang umaga, epektibo ang dagdag presyo sa mga produktong petrolyo. Ito na ang pangatlong beses na nagpatupad ng oil price hike ngayong buwan ng Pebrero. Napakamot na lang sa ulo ang 58 anyo sa si Sunny Haberia dahil sa muling pagtaas ng presyo ng langis ngayong araw. At hirap, tiis. Ganun lang po yun. Tumaas ng 1 peso and 20 centavos kada litro ang presyo ng gasolina, piso sa presyo ng kerosene at 95 centavos ang itinaas sa kada litro ng diesel. Ang pagtaas sa presyo ng langis ay bunso ng paggalaw sa presyo ng produktong petrolyo sa pandaigdigang pamilihan. Ang dahilan ngayon, yung biglang paglamig sa US, di ba? Nagkaroon nga ng frigid temperature cut dun sa mga refinery operation tsaka oil production ng Texas. Tapos at the same time, gumaganda na yung demand sa Asia tsaka sa US. Bahagya namang bumaba ang presyo ng galunggong sa mga pamilihan. Mula sa dating 220 pesos kada kilo, naglalaro na ngayon sa 180 hanggang 200 pesos ang presyo ng kada kilo ng galunggong. Hindi na rin umano nahihirapang maghanap ng supply ng galunggong ang mga tindera. Matumal sir kasi kukunti ang nagtitinda. Kasi marami nang nagtitinda sa barangay. Ayon sa Department of Agriculture Field Office 1, dumami ang supply ng galunggong. Bukod sa may sariling produksyon ng galunggong ang rehiyon, ay hindi na kinakailangan ngayon na magpadala ng supply ng galunggong sa Maynila. Tumaas ang supply ng galunggong sa merkado ng Manila, kaya yung ating isda ay hindi na kinailangang dalhin pa sa Manila dahil sufficient na ang supply ng galunggong doon. CJ, bagamat may epekto man ang malamig na panahon sa pag-aalaga ng mga galunggong, tiniyak naman ng Department of Agriculture Region 1 na mananatiling sapat ang supply ng galunggong. Ayon naman sa ilang kumpanya ng langis, may epekto rin ang malamig na panahon sa pagtaas ng presyo ng langis sa international oil market. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.